Good morning mga moms! So for today's video, kami ay mamamalengke ni Mama Sita. Mag-grocery para sa kanyang tindahan. Sasabay ako sa kanila kasi meron din akong bibilihin. So sama na rin kayo. Let's go! Ang sexy naman ni Mama Sita, oy! Grabe naman! Saan yung mga unan nyo, miss? Magkano pa yung ganyan? $3.20. Sige, tatlo. Makakapal siya? Ayun na yung ating pang-bake na pamili na natin. And of course, sila Mama Sita at Donna. Andito na. Huli ka. Sada. Madami? Madami? Ah, dito na ako. Paparam ako ng card mo. Nandito na po sila. Hinahanap nila ako. Yung si Donna. Hinahanap ako ni Donna. Hindi niya na alam kung nasan ako. Ayun na siya. Hindi niya ako napapansin mo siya. Hinahanap niya ako. Nalamis food court. Ma! Wala pa. Tapos mo nga? Asan si Bimbo? Kakain na raw kami muna. Halata! Yabo! Ano kainin natin? Kayo. Bibili daw tayo ng food natin. Kasi lunch na. So, dyan ba? Mangaon na ta. So, ito na yung ating mga... Uy, grabe naman. Eh, di apat. Yan. So, may mapiglipila tayo mga meals for today's video. Hindi ko pa alam eh. Sabi ni Mama may sabaw daw gusto niya eh. Oo, binig-dip tayo. Isa ka ba? Bili tayo ng mga makakain nila. Dito sa Gaisano Food Court. Meron ba silang sardinas dito? Puro karne na naman. Sada, oy, tigto 2 rice. Lapis balabala. Ito na po yung pinamili. Ayan na yung aming mga grocery. Uy, kasama ng ating mga boys. Ay, hi. So, there you go. Ang ating grocery. Ayan. Pabili na tayo ng unan. Mother! Kita mo na may likod. Ayan na. Walang mga boys? Wow. Andiyan na tinawag na. So, maliban sa grocery ni Mama Sita, meron din siyang pataba ng mga sigarilyo at saka yung dog food. Kapoy. Kapoy. Ang dami na pamili. Magkano ka lahat, Ma? 100,000? Oh my God. Kasi may alak pa eh, no? May alak, may soft drinks, sigarilyo, mga dog food na. 100,000 na pamili pa. Ngayon yung sabing puro chichirya yung tinda ni Mama Sita. Siya yung nasa unahan, syempre. Yun makikita nyo. Dito puno, oh. Hiningal ka ba, Ma? Pagod. Pagod. Ang bayat mo agad. Ang bayat mo agad. Kasi wala na makain. Wala na makain kasi ubos ng kanina. Puro na lang si Cheria, di ba? Sabi nila, puro na lang si Cheria. Ito nga, oh. Kompleto na yung juice mo. Gusto ko rin yan. Tingnan natin mga pinamili. Mga pinamili.
Ayan na ang mga napag-grocery na mamasita mula sa Gaisano Mall. First batch. Ayan naman yung iba pa. Ayan. So, may mga alak din dyan. Para sa Saturday. Marami tayong paninda. Yes. Eto na ang mga soft drinks, alak. So meron pa doon iba, hinihintay na lang. At ngayon naman ay nagsiset up na sila. Pak! Oh, pak! Yeah! Tara ni baby girl. Kay pretty. Ma? Pwede pa utang? So, yan na nga ang grocery day with Mamasita. See you next time! Utang muna tayo. Yan, sagmito ka na lang utang. Day! Si Brenda. Wala na, sunog. May pasalubong. Ano yun? Pasalubong ni Mama. Hindi. Hati tayo ah. Ano yan? Hala! Ano yung nasusunog? Wala, may sunog na dito sa hinaguan. Ito yung supply namin. Bunti lang, maliliit pala. Dapat gusto ko yung ano eh. Yung malaki. Wala niyan sa grocery. Sa ano na nabili? Ito yung aming toiletries everyday. Ang tawas. Parang pang scrub. Ang dami mo namang tawas kinuha. Hati tayo man. Kaya nga, marami. Isa kasi yan, 2 araw ko na. Ba't hati tayo? Hindi mo na ako gumagamit ito. Ito naman. Ha? Nag-ano ka sa kilikili mo, di ba? Pero simple buwan naman sa akin yan. Try. Hindi lang ito ginawa